Hello children! Magandang buhay! So welcome back to my channel. Again, this is Teacher Tisha at your service. Samahan niyo akong muling mag-aral at matuto. Okay, sa Mathematics, Quarter 4, Week 5. Aralin 5, visualizes and represents and measures area using appropriate unit solves routine and non-routine problems involving areas of squares and rectangles Balik tanaw Panuto Basahin ang talahanayan pagsamahin ang laman ng sisidlan sa hanay A at ibigay ang kabuuang sagot nito sa hanay B So ito yung mga sisidlan at ito naman sa kabilang hanay ang mga laman sa mililitro at litro So, sa hanay A, dito, ah uh, narito yung mga sisidlan. Sa hanay B, dito naman yung mga litro. So, kung pagsasamahin ang laman ng balde at water jug, ano ang nakuha niyong sagot sa litro? So, meron tayong labing-anim na litro. Bote ng mineral at baso, ang sagot ay meron lamang na isang litro. Water jug at pit ito ay naglalaman lamang ng 12,000 mililitro. Baso at pit 2,500 ml. And then number five, balde, bote ng mineral at baso, ito ay may pitong litro. Maikling pagpapakilala ng aralin ang area ng isang figura o hugis ay ang bilang ng mga parisukat na unit na sumasakop sa ibabaw ng isang saradong figura. Ito ay sinusukat gamit ang square unit tulad ng square centimeters o square meter. Paano natin malulutas ang mga karaniwang suliranin at di karaniwang gamit ng area ng parisukat at parihaba? sa paglutas ng mga karaniwan at di karaniwang suliranin gamit ang area ng parisukat at parihaba, palagi nating tandaan ang mga sumusunod. Alamin ang tinatanong o hinahanap sa suliranin. Alamin kung ano-anong mga datos o given ang nabanggit sa suliranin. Alamin kung anong operation, operations ang dapat gamitin. Alamin kung anong number sentence at ibigay ang tamang sagot area ng parisukat. So, ito yung solusyon ng pagkuha ng area ng parisukat. Ang formula niya ay S times S. Ibig sabihin, side times side. I-multiply ang sukat ng isang bahagi ng parisukat sa sarili niyang sukat dahil pareho lang naman ang sukat ng haba at lapad nito. Pag-aralan ang mga sumusunod na halimbawa. Para sa unang suliranin, isa sa mga takdang aralin ni Jose ay ang pagkuha ng area ng hugis parisukat na kahon. Naisipan niyang kunin ang area ng kahon ng relo. Ito ay may haba at lapad na 7 cm or 7 cm. Ano ang area ng kahon? So, using the formula, gamit ang formula ng area ng square o parihaba, parisukat. So, S times S. So, 7 cm times 7 cm is equal to 49 square cm. So, 7 cm ang width o lapad. Ang length nito ay 7 cm din. So, ang area ng kahon ay 49 square centimeters o 49 SQCM o 79 CM square. Letter B, area ng parihaba naman, solusyon ng pagkuha ng area ng parihaba ay L times W. Ang ibig sabihin ng L ay length o haba, ang ibig sabihin ng W ay width o lapad. I-multiply ang sukat ng haba sa lapad. Halimbawa, soliranin nagpapagawa ng bahay si naaling Delia na iskuni ng karpintero ang area ng silid tulugan at silid tanggapan. Ang silid tulugan ay may sukat na 4 na metrong haba at 3 metrong lapad, samantalang ang silid tanggapan naman ay may parehong haba at lapad na 3 metro. Ano ang kabuang area ng dalawang silid? So, ito ang illustration natin ng silid tulugan. So, ang kanyang laki or length ay 4 na metro. And then, ang width niya ay 3 metro. Kaya, ang nakuha nating area nito ay 12 square m. O, 12 square meters. Ito naman ang silid tulugan. So, gamit ang ating formula na L times W, 3 metro ang length at ang width niya ay 3 metro rin. So, kapag i-multiply natin, 3 times 3 is equal to 9 square meters. Kung pagsasamahin ang area ng dalawang silid, ang kabuang area nito ay 21 square meters. So, 12 square meters plus 9 square meters is equal to 21 square meters yan ang kabuuan ng dalawang silid kabuuang area ng dalawang silid Mayon, para sa gawain isa, gamitin ang figure sa ibaba sa pagsuri at pagpunan ng tamang sagot sa sumusunod na bilang. Ibigay ang hugis ng bawat figure sa hanay A at ang area nito sa hanay B. So, yung mga nasa asul, ano, naka-shade ng asul lamang ang kukunin ang area A, B, C, D, and E. At eto naman yung kanyang table na inyong pupunan. Ngayon, para sa gawain dalawa, panuto, basahin, unawain at lutasin ang suliranin, ipakita ang iyong solusyon sa inyong sagutang papel. So, number 1 at 2, 4 and 5. Para sa gawain number 3, panuto, ibigay ang area ng sumusunod na figure sa pamamagitan ng pagbilang sa maliit na parisukat o squares. Ano ang area nito? Ilang square units. So, ang gagawin nyo lang ay bibilangin, or by just counting the number of the squares, malalaman mo kung anong area. So, tama. Ang sagot ay 16 square units. Okay. Sa ikalawa naman mga bata, ilang square units? Okay, so ang area nito ay 28 square units. Number 3, ilang square units yan? Ang tamang sagot ay 25 square units. Number 4, tingnan natin ang area ng kulay asul na figure. Ito ay may labing-anim na square units or 16 square units. Number 5, ang sagot ay 18 square units. Tandaan, ang area ay tumutukoy sa bilang ng mga parisukat na unit o square unit na nakapaloob sa ibabaw ng isang saradong hugis o figure. Ito ay sinusukat ng square unit. Salimbawa ng area ay ang area ng parisukat at parihaba. Maaaring gumamit ng meter o centimeter sa pagkuha ng area ng parisukat at parihaba. Okay, para sa pag-alam sa mga natutuhan, panuto ibigay ang area ng hugis na ipinapakita sa card. Ayan, so meron tayo number 1, 2, 3, 4. Okay, sa letter B, ganun din. Ibigay ang nawawalang sukat ng sumusunod na hugis para makuha ang area ng parisukat at parihaba. So, letter B. Number 2. So, gawin ito sa inyong notebook, mga bata. Ito naman ang number 3. So, 6 meters ang length. Ang width niya sa lot B ay 4 meters. So, number 3, 4, at 5. Gawin ito sa inyong mga kwaderno. Okay? At huwag kalimutang isend sa ating GC. Pangwakas na pagsusulit. Panuto, lutasin ang suliranin, piliin ang titik ng tamang sagot. K3, okay, 4. At eto naman ang panghuli. All right, mga bata. Pandito na nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Maraming salamat.